Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Oh, mangantay yung kapsat. Sabaw. Tuki, Masin George. Mekos. Naspak naman yun, George. Saluyot, pudit, tsaka bulaklak ng kalabasa. Sitaw. Tilapia. Ganito ang inabraw kapsat kapag bagong luto. Masarap kainin. Sitaw. Ulo. Masin George. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog po ako. Maraming salamat. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW. Lagi niyo po silang gagabayan. Iwas niyo po sila sa tukso. Always na bigyan niyo po sila ng lakas upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang pamilya. Maraming salamat.